Dear Papa Dudut, sa lahat po ng mga nakatutok ngayon, huwag kalimutan na mag-like, mag-share at mag-subscribe. Nyctophobia. Ito ay isang matinding takot ng isang tao sa dilim o sa gabi. Dahil para sa kanya ang gabi ay nagiging puno ng lagim. Dahil pinamumugaran ito ng mga kampo ng dyablo. Bakit ko ito nasabi sa inyo? Dahil may kinalaman dito ang aking kwento para sa inyo. Siya nga pala ako si Endor, 32 years old at isang motovlogger na mahilig mag-explore ng mga liblib na lugar dito sa Pilipinas. Isa sa mga paborito kong puntahan ang mga baryo na bihirang marating ng tao malayo sa gulo ng lungsod. Tahimik at puno ng kwento. Pero minsan ang mga kwento ay hindi palaging masaya. Samantala nagsimula ang phobia ko sa gabi noong nasa kolehiyo pa lamang ako. Kasama ko ang mga kaibigan kong sina Lionel, Jessa at Krish. Napagkasunduan naming mag-camping sa Bukirin sa probinsya namin. Tahimik at payapa raw doon, sabi ni Jessa, na may kamag-anak malapit sa lugar. Dumating kami sa bukid bandang hapon. Magandang tanawin, may lunti ang damo, mga puno ng niyog at isang maliit na sapa malapit sa pinagpwestohan namin. Habang nag-aayos ng tent ay narinig namin ang matanda sa bahay sa hindi kalayuan. Lumapit ito at nagpaalala. Huwag kayong masyadong mag-iingay sa gabi at kung may marinig kayong kakaiba ay huwag na lamang ninyong pansinin. Napangiti lang kami at nagpasalamat. Pero sa totoo lang ay medyo kinabahan ako. Napansin ko rin ang reaksyon ni Krish, parang hindi siya komportable sa sinabi ng matanda. Pagkaluto ng hapunan ay nagsimula na ang kwentuhan. Sari-saring katatakutan ang pinag-usapan namin. Sa kalagitnaan ng tawa at kwento ay biglang may narinig kaming kaluskos sa hindi kalayuan. Baka hayop lang, sabi ni Lionel, pero halatang pilit niyang pinapakalma ang sarili. Wala pang 5 minuto ay narinig namin ang tunog ng tila humahagod sa lupa. Parang may hinihila, mabigat at mabagal. Baka tao lang, bulong ni Jess at halos hindi marinig. Nagdesisyon kaming tingnan kung ano yon. Dala ang flashlight. Nang mailawan namin ang paligid, wala kaming nakita kundi mga puno at damo. Pero ang kakaiba, para bang mas lumamig ang hangin at may amoy na tila nabubulok na karne. Pagbalik namin sa camp ay napansin naming magulo ang mga gamit. Ang cooler namin ay puno ng pagkain, bukas na. At may mga kalat na buto ng manok sa paligid. Wala sa amin ang kumain noon. Habang nagkukumpuni kami ng mga gamit ay napansin ni Krish ang anino sa gilid ng kakahuyan. Matangkad payat at parang nakatungo. Nakatayo lamang ito at hindi gumagalaw. Nang sinikap naming silipin gamit ang ilaw ay bigla itong nawala. Umalis na kaya tayo? Bulong ni Jessa, nanginginig. Pero hating gabi na at wala na kaming mapupuntahan. Pinilit naming magpahinga pero hindi pa man ako nakakatulog. Nang marinig ko ang kaluskos. Mas malapit na ngayon. Binuksan ko ang flashlight at doon ko nakita ang isang nilalang. Nakayuko, may mahabang kuko at mata na parang apoy. Gusto kong sumigaw pero natulala ako. Bigla itong napalingon sa akin at ngumisi. Ang ngipin nito ay matatalas at ang balat niya ay parang tuyong kahoy. Napabalikwas ang lahat nang marinig ang sigaw ni Krish. "Takbo!" sigaw niya at doon nagsimula ang kaguluhan. Nang tumakbo na kami palayo sa campsite ay naramdaman namin na parang may sumusunod sa amin.
Ang tunog ng yabag nito ay mabigat at mabilis. Tumigil kami sa isang maliit na kubo sa dulo ng bukid, humihingal at takot na takot. Si Jessa nanginginig. Sinabing narinig ko sa mga matatanda, ganito ang ginagawa ng aswang. Sinusubukan kang takutin hanggang sa mawalan ka ng lakas. Nagpasya kaming maghintay ng liwanag. Nagdadasal na sana'y hindi na bumalik ang nilalang na yon. Sa hindi kalayuan ay rinig namin ang mga huni ng ibon. Pero hindi kami mapakali sa tunog ng halakhak na pumailan lang mula sa kakahuyan. Pagsikat ng araw, agad kaming bumalik sa bayan. Hindi namin muling pinag-usapan ang nangyari. Pero sa tuwing natutulog ako sa gabi ay hindi ko makalimutan ang itsura ng nilalang na yon. Ang mga matang parang apoy at ngising puno ng kasamaan. Minsan nagising ako isang gabi, pakiramdam ko'y may nakatingin sa akin mula sa labas ng bintana. Pero wala naman ako nakita. At doon na nagsimula ang takot ko sa dilim, Papa Dudut. Bawat gabing dumaraan, palaging nasa isipan ko na may lagim itong kasama. Lumipas ang panahon, Papa Dudut, naging motovlogger na nga ako at madalas akong nag-adventure sa labas dahil ito ang passion ko. At dito rin ako kumikita. Isang linggo ay napadpad ako sa Samar. Papalubog na ang araw nang pumasok ako sa isang mahabang daan na halos puro puno ang paligid. Walang signal, walang ibang sasakyan. Pero sakto, gusto ko naman talaga ng ganitong vibes. Tahimik lang at tanging tunog ng makina ng motor ko ang maririnig ko. Pero habang lumalalim ang gabi, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Hindi lang basta ambon, parang bumaliktad ang langit at binuhos ang lahat ng tubig nito sa daan. Wala akong choice kundi ang maghanap ng masisilungan. Sa hindi kalayuan ay napansin ko ang isang lumang bahay sa gilid ng daan. Mukha itong napaglipasan na ng panahon, pero may ilaw sa loob. Kaya naisip kong may tao. Tumigil ako, nagpatong ng kapote at kumatok. Ilang saglit ay may nagbukas ng pinto. "Pasok ka, iho, basa ka na," sabi ng isang matandang babae. Ang babaeng yon ay may mahinang boses at mabagal kung kumilos. Mabait siya sa unang tingin at walang dahilan para magduda. Pinapasok niya ako sa bahay, may kaunting lampara sa isang sulok na nagbibigay ng ilaw sa madilim na sala. Amoy lumang kahoy ang paligid at may kakaibang lamig sa loob. Pero pinilit kong huwag mag-isip ng masama. Habang hinihintay ko ang pagtila ng ulan ay inalok ako ng matanda ng kape. Sa totoo lang, may kaba na akong nararamdaman. Hindi ko alam kung bakit. Siguro'y dahil sa kakaibang aura ng bahay, parang laging may nakatingin. Ngunit dahil ayaw ko magmukhang bastos, tinanggap ko ang alok niya. Habang umiinom ako, napansin kong ang mga mata ng matanda ay parang hindi gumagalaw kapag tumitingin. Sinubukan kong iwasan ang tingin niya pero parang sinusundan niya ako. Sa isang sulok ay may anino akong napapansin. Akala ko'y dahil lang sa liwanag ng lampara pero habang tumatagal ay pakiramdam ko'y hindi ako nag-iisa, Papa Dudut. Nagdesisyon akong umalis. "Salamat po, Lola. Pero kailangan ko na pong bumalik sa daan," ang sabi ko. Baka may gasolina pa ako natitira para makarating sa bayan. Tumayo na ako at nagpaalam. Ngunit bago ako makalabas, sinabi ng matanda na hindi ka pwedeng umalis. Malakas pa ang ulan. "Okay lang po, kaya ko naman," sagot ko kahit natutunogan ko na parang ayaw niya akong paalisin. Pagdating ko sa labas ay doon ko napansin ang hindi inaasahan. Ang motor ko, ang tangke nito ay biglang wala ng laman. Alam kong halos puno yon kanina bago ako pumasok. Sinong kukuha ng gasolina sa gitna ng ulan?
Nagsimula akong magpanik, bumalik ako sa loob para magtanong. Pero wala na ang matanda. Ang lampara ay nakapatay na rin at ang buong bahay ay natatakpan na ng dilim. Tanging tunog ng ulan at ihip ng hangin ang naririnig ko. Doon ko napansin ang kakaiba. Sa dingding ay may mga lumang larawan. Ang babaeng nagbukas ng pinto, naroon ang larawan niya. Pero hindi siya mukhang matanda at mukha siyang bata at ang petsa ng larawan ay 1965. Nagsimula akong maglakad papatras, papalabas. Ngunit habang ginagawa ko yon ay may narinig akong yapak sa itaas. Mabagal, mabigat at papalapit sa hagdanan. Hindi ko na hinintay na makita kung sino yon. Tumakbo ako palabas ng bahay kahit na walang gasolina ang motor ko. Naglakad ako sa ulan at hindi ko na alintana ang basa. Pagdating ko sa highway, may nasalubong akong isang lalaking may dalang flashlight. "Saan ka galing?" tanong niya. "Itong lumang bahay po," sagot ko habang tumuturo. Pero nang lingunin ko ang direksyon ng bahay ay wala na ito. Ang nakita ko lang ay bakanting lote at mga damo. Simula noon ay hindi na ako bumalik pa sa lugar na yon. Pero sa bawat biyahe ko, dala ko ang tanong. Paano kung hindi ako nakalabas ng bahay na yon? At anong klaseng nilalang ang matandang yon? Samantalang experience kong yon ang na-share ko sa mga kasama kong motovlogger din. Alam mo kung anong sabi nila? May naengkwentro rin daw silang matandang babae na may bahay na naglalaho. Ang sabi pa nila, isa raw itong aswang. May similar case daw ang isang kapwa ko motovlogger na nakaranas ng tulad ng sa akin. Malakas daw ang ulan at napilitang magstay yung motovlogger sa bahay ng matanda habang gabi. At eto na nga, pagsapit ng gabi ay nakita daw ng motovlogger na yon na nagbago ang itsura ng matanda. Naging halimaw daw ito na payat at may mahahabang kuko. Buti na lang daw at mabilis kumilos ang motovlogger, kaya mabilis itong nakaalis sa bahay ng matanda. Kaya sabi ng mga kasamahan ko sa akin, buti raw at hindi ako nagpaabot ng gabi sa bahay ng matanda kasi kung nagpaabot pala ako, may chance na baka hindi ako makasurvive. Dahil naman sa aking narinig na kwento ay lalong tumindi ang takot ko sa gabi. Lumipas ang mga buwan, syempre nagpatuloy ako sa aking hobby. May iba't ibang karanasan, kababalaghan at hiwaga pero ang hindi ko makakalimutan ay yung nangyari lamang noong September 23, 2025. Dumating ang gabi habang nagiinuman kami sa isang campsite sa Batangas. Napag-usapan namin ang isang lumang alamat tungkol sa isang liblib na lugar sa Mindoro. Isang nakatagong paraiso na hindi halos napupuntahan ng tao. May kakaiba raw sa lugar na yon. Ayon sa mga matatanda pero sa halip na matakot ay mas lalo kaming naging interesado. Kinabukasan ay hindi na kami nagdalawang isip pa. Wala sa aming nagpaalam sa pamilya. Ang iniisip lang namin magiging isa na naman itong epic camping trip. Madaling araw pa lang bumiyahe na kami papunta sa Mindoro, 2 oras sa ferry tapos isa pang mahabang biyahe sa makitid at bakubakong daanan. Habang palayo kami ng palayo, palalim ng palalim ang katahimikan. Wala ng signal, wala ng kabahayan, wala ng bakas ng buhay. Sa isang malit na baryo huminto kami para magtanong kung alam nila ang lugar na hinahanap namin. May isang matandang lalaki na tila nabahala nang marinig ang destinasyon namin. "Kung ako sa inyo iho ay wag na kayong tumuloy. Marami nang nawala roon, wala nang bumalik." Nagkatinginan kami pero walang gustong umatras. Bakit po?" tanong ni Jetson. Tahimik lang ang matanda at parang may iniisip. Maya-maya ay umiling siya. Basta umuwi na lang kayo." Pero papadudot matitigas ang ulo namin. Sa tulong ng isang bata sa baryo ay natunto namin ang isang lumang trail. Isang daang matagal nang hindi na ginagamit. Nagpatuloy kami.
Matapos ng 2 oras ng paglalakad ay narating namin ang isang maliit na clearing malapit sa isang lawa. Napakaganda ng tanawin. Parang hindi pa nadadapuan ng tao. Malinaw ang tubig, tahimik ang paligid pero may kung anong kakaibang lamig sa hangin. Nang magtakip silim, nagsimula na kaming mag-ayos ng tent at nagpatayo ng bonfire. Habang nagkwekwentuhan at umiinom ay biglang lumakas ang hangin. Napansin ni Luis na may nakatayo sa kabilang dulo ng lawa, isang matangkad na figura na hindi naman gumagalaw. "May tao ba dun?" tanong niya. Nilungon naming lahat pero wala kaming makita. Napailing kami. Iniisip na baka pagod lamang kami o naloko lang ng dilim. Pero habang tumatagal, parami ng parami ang mga kakaibang bagay na napapansin namin. May mga yapak sa paligid na hindi namin ginawa. May mga tunog sa gubat, mga kaluskos, mahihinang mga bulong na parang may nagmamasid. Hanggang sa marinig namin ang isang tunog na nagpahinto sa amin. Isang mahabang buntong hininga. Sa madilim na bahagi ng gubat, may nakatayong isang babae. Mahaba ang buhok at maputlang-maputla at nakasuot ng lumang damit. Nagkatinginan kami at walang gustong kumilos, walang gustong magsalita. Nanigas ang katawan namin. Pero ang pinaka nakakatakot ay lumingon siya sa amin. Wala siyang mata. Puro itim lang ang nasa loob ng kanyang mga mata. Napabalikwas kami at mabilis na tinanggal ang tent. Tumakbo kami pabalik sa trail at parang hindi ito ang daan na dinaanan namin kanina. "Bakit parang paikot-ikot tayo?" hingal na tanong pa ni Mikey. Pakiramdam namin ay hindi kami nakakabalik sa tamang direksyon. Hanggang sa narating namin ang isang lumang kubo sa gitna ng kagubatan. Pumasok kami at nagbabaka sakali na makahanap ng matutuluyan o tulong. Pero sa loob ay mas lalo kaming natakot. Mga lumang litrato ng iba't ibang mga tao, mga camper gaya namin, nakasabit sa dingding. Lahat sila may parehong itsura. Nakangiti pero wala silang sigla sa mga mata. Sa sulok, may isang diary. Binuksan namin ito at nagsimulang magbasa. 5 araw ko na dito. Hindi ko na alam kung anong totoo. Hindi ko na makita ang daan pa uwi. Wala nang pagkain, wala nang tubig. Hindi sila tao. Hindi sila tao. Nabitawan ko ang diary. "And doon may tao sa labas," sabi nun sa akin ng isa kong kasama. Dahan-dahan akong lumingon sa bintana, may isang mukha na may mahabang ngipin at dugong tumutulo mula sa bibig. Hindi na kami nagdalawang isip, tumakbo kami palabas. Hindi na alintana kung saan mapadpad. Walang katapusang takbo. Walang katapusang sigaw hanggang sa isa-isa kaming nadadapana. Humihingal at halos mawala ng pag-asa. Biglang lumitaw si Jetson mula sa likuran. "Doon may daan." Sinundan namin siya kahit na hindi kami sigurado kung tama ang tinatahak namin. Habang tumatakbo ay naramdaman namin ang presensya sa likod namin, mabilis, papalapit at nagmamadali. Hanggang sa makita namin ang isang liwanag sa dulo ng gubat. Ang kalsada. Wala na kaming inisip kundi ang makalabas, sumugod kami palabas ng gubat at doon namin nakita ang isang matandang lalaki, ang matandang binaliwala namin kanina sa baryo. Hawak niya ang isang bote ng asin, saka ito isinaboy sa daanan. Biglang bumalik ang katahimikan. Tumingin siya sa amin. "Butit nakatakbo kayo." Hingal na hingal kami at wala nang lumingon pa sa likod. "Nakawala ba tayo?" tanong pa ni Mikey. Huminga ng malalim ang matanda. "Sa oras na umalis kayo, huwag na kayong babalik." Hindi na namin hinintay na tanungin kung bakit. Sumakay kami kaagad sa sasakyan at umalis na. Hindi na lumingon at hindi na nagtanong pa. Nagising ako kinabukasan sa hotel kung saan kami nag-check-in matapos makalabas sa baryo.
Walang nagsalita, walang gustong pag-usapan ang mga nangyari. Bago kami bumalik sa Maynila ay tumingin ako sa aking cellphone. Walang signal ng gabi na yon. Pero nang bumalik ang network, may natanggap akong isang mensahe. Isang lumang litrato. Kami pero sa likod namin ay may nakatayo. At ngayon kahit nasa syudad na kami ay hindi ko maiwasang mapansin ang malamig na hangin sa tuwing magtatakip silim. At ang pakiramdam na may mga matang nakamasid. Kaya hindi mo ako masisisi kung magkaroon man ako ng nyctophobia. Dahil sa mga naranasan kong lagim at lahat ng yon ay tila may kinalaman sa mga aswang. Siguro bahagi na ang mga aswang at iba pang mga paranormal creatures sa pagiging motovlogger namin. Bawat lugar na napupuntahan namin ay may kanya-kanyang kwento ng kababalaghan. May kanya-kanyang lagim na nangyayari tuwing gabi. At nasa sa atin na lamang yon kung paano natin ito papaniwalaan. Papadudot sa ngayon ay patuloy pa rin ako sa pagiging motovlogger. Halos malibot ko na ang buong Luzon, Visayas at Mindanao. At hanggang ngayon ay may takot pa rin ako sa dilim kaya medyo hindi ako bumabiyahe talaga ng gabi unless emergency. Papadudot maraming kwento ng kababalaghan ang narinig natin sa tuwing sasapit ang gabi. May kapanipaniwala. Meron namang mapapaisip ka at magdadalawang isip kang paniwalaan. Sa kwento ko ay sanay na ako na karamihan sa mga nakakarinig nito ay hindi naniniwala sa akin since involved dito ang mga aswang. Ayos lang sa akin. Naintindihan ko naman kung may reservations kayo pagdating sa usaping aswang. Gayunpaman ay magpasalamat na lamang kayo at hindi pa kayo nakakakita at nakaka-encounter ng aswang kasi once na nakakita ka na, magiging bahagi na siya ng bangungot mo at mahirap siyang kalimutan. Hanggang dito na lamang papadudot, maraming salamat at magandang araw po sa inyong lahat. Lubos na gumagalang, Endor. Maraming salamat Endor sa kwentong ipinadala mo sa aming programa. May mga taong takot sa dilim dahil karamihan sa mga lagim ay nangyayari kapag gabi. Ganun pa man ay hindi sa lahat ng pagkakataon ay mabubuhay tayo sa takot. Kailangan nating maging matapang at matibay ang loob. Dahil sa hirap ng buhay ngayon, ang matatag lamang ang nakakasurvive. Kaya sa susunod ay subukan ninyong harapin ang inyong takot at kung anong phobia na meron ka ay labanan po ito. At huwag kakalimutan na sa paglaban natin ay patuloy na manampalataya at magdasal sa Diyos. Dahil nasa Kanya, manggagaling ang inyong tapang at kumpiyansa sa sarili na harapin ang mga pagsubok ng inyong buhay. Ay mahiwaga, laging may lungkot at saya. Sa Papadudod Stories, laging may karamay ka. Mga problemang kaibigan, dito ay pakikinggan ka. Sa Papadudod Stories, kami ay iyong kasama. Dito sa Papadudod Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Sa Papadudod Stories, may nagmamahal sa'yo. Papadudod Stories, Papadudod Stories,
Papa Dudut Stories.